Nasugat po yung tayo nito. Ha? Nasugat ito. Nasugat ito. Nasugat po yung tayo nito. Ha? Nasugat po. Yun! Dito na naman tayo sa panibagong vlog. Welcome back again sa ating YouTube channel, Joseph Velasquez Vlog. Shoutout ko sa inyo lahat. Panibagong vlog natin. Main challenge tayo ngayon. Puputol tayo ng tenga. Ay, buhok pala. So, subukan natin mag-prank ngayon. Araw na to. Puputol tayo ng tenga. Subukan natin baka magalit sa atin. So, tara. Samahan nyo ako. Kailangan muna natin magpalit ng damit. Ayun. Andito na. Nakapagpalit na tayo ng damit. So, start na natin ang pag-prank. A few inches later. So, ayun guys. Pag-prank natin si ate kasi nasulot sa kanya. Okay. Nasugat po yung tayo nito. Ha? Nasugat ito. Nasugat ito. Nasugat po yung tayo nito. Ha? Nasugat po. Nasugat ito. Opo kayo ng t-shirt. T-shirt yung sa ito po. Nasugat po, gumalaw po siya. Pati po nasa na lang po. Dito. Tingnan niyo kung malaking diwa dito sa kapila. Dito po po. Siya na puti ah. Hello? Gumalaw po siya. Kaba, kinakuha na ko sa'yo. Kaba, kinakuha na ko sa'yo. Ano ba ito? Ako kaya pala po hindi ka ng ano. Ay, siguro yan. Wala. Ano siya no? Ano ka ka? Sumbong kita sa papa niyan. Ayun kasi. Susumbong daw tayo sa tatay ni Mami. Ano na? Nakuntsaba natin ito. Kapanoorin ko yan. Sige. Magagalit na sana si Ari. Napaka-ano na eh. Isip ko yun. Susumbong daw tayo. Hindi ko mababawasan yung tenga ng anak ko. Pamabawas. Kinakita sa vlog mo. Naiiyak na ako. Naiiyak na si mama mo. Kinabahan si ate. Kasi sa maliit, ano eh. Punas din si ate. Kasi may nagagawa din. Lakas! Ano natin kay Suso? Yan po lang po sa kaliwa, sa ramos na lang. Wala po siya. Ano mo? Yan po. Naman yan, tenga. Oo. Ang
maiwasan na pagtawa. Kasi gagalaw ako. Huwag kasi gumalaw, no? Oo. Ako, wala na eh. Wala na yung sugat na wala. Bak mo yata. Nervous ako sa iyo, sira mo. Mayroon pa nasugat na tumatawa. Nais ako. Nag-YouTube to. Pinrang Wala, niya. wala. Ano sa naka yung camera? Binatukan ko.